Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Pagkakamali ng tatay ko, mas pipiliin ko pa rin siya kesa sa'yo na makita yung isip mo at plastic ka. Ano sinasabi mo? Narito na nga ang ating mga pakaabangan bukas sa Abot Kamay na Pangarap. Nabawi nga nila Giselle itong EPEX, subalit naisahan naman pala sila dito ni Moira dahil nagawa nga ang maibenta ni Moira itong shares ni RJ dito sa EPEX at wala nga siyang itinira. At kasama ang palad, hindi na sila RJ at Giselle ang mamayari ng EPEX ngayon dahil nagawa na nga ang naibenta dito ni Moira. At nagpa siya itong si Giselle na bawiin nga kay Moira itong pera na pinagbintahan ng shares dito ni RJ. At nagkita nga itong dalawa, subalit hindi naging maganda ang pagkikita ng dalawa dahil may init ang mga ulo sa bawat isa at dito nga na umabot na nagkakasakitan itong si Moira at itong si Giselle. At nagbanta pa nga itong si Moira kay Giselle na kung subukan ni RJ idedemanda itong si Moira ay magdedemanda rin itong si Moira dito kay RJ bilang nangangaliwa itong si RJ noon dito kay Moira. At ito na nga ang malaking problema ni Giselle na kinakailangan daw nilang labanan ng buong tapang itong si Moira at hindi susuko. Kahit maubos pa daw ang lahat ng pera dito ni Giselle, mabawi lamang daw nila itong effects na pinaghirapan dito ni RJ. At gusto ngang mangyari ni RJ na sasampahan nga ng kaso itong si Moira, subalit sinabi naman ni Don Pepe na wag na raw. Hayaan na lamang nila itong karma na magpaparusa dito kay Moira. At dito naman na nakita ni Giselle at na itong pinagbibintahan ng EPEX. At dito na pinakiusapan ni Giselle na sana ay ibalik daw sa kanila itong EPEX dahil mahalaga daw ito kay Dr. RJ. At nakipagkita naman itong si Annalyn dito kay RJ at nalaman. At dito rin si Zoe. At dito naman na sinabi ni Annalyn kay Zoe na wala ba daw siyang awa na nagawang ibenta ng ina ni Zoe itong EPEX na walang kaalam-alam itong si RJ. Wala nga siyang konsensya. At dahil dito, tila naiinggit na naman itong si Zoe dahil niyakap naman ni RJ itong kanyang anak na si Annalyn. At nang makauwi nga itong si Annalyn dito sa Eastridge, dito naman na sinalubong ni Carlos itong si Annalyn at nagkasagutan ng dalawa. At dito na sinabi ni Carlos kay Annalyn na kung gusto daw ni Annalyn kay RJ, doon na lamang siya sa cheater at nangangaliwa ng asawa. At dito na hindi nagustuhan ni Annalyn ang mga sinasabing masasakit na salita dito ni Carlos. At mas pipiliin nga daw niya ang kanyang tatay kaysa kay dito kay Carlos Benitez na makitid ang utak at plastic. At dito nagalit itong si Carlos at akmang sasampalin nga itong si Annalyn Santos. At dahil dito, hindi nahahayaan ni Annalyn na maikasal itong kanyang ina dito kay Carlos dahil alam na nga niya ang tunay na ugali nito na hindi nga mapagkatiwalaan at isang traitor. At pinaplastic lamang ni Carlos itong si Annalyn at Aling Susan. Kaya naman, nagmumukhang kawawa itong si Annalyn ngayon dahil hindi nila pinapaniwalaan at ipinilit na mabait at matinong tao daw itong si Carlos Benitez. Subalit, unti-unti na ngang lumalabas ang tunay na kulay nito. At dito na naman yan na mapipilitan din itong si Annalyn na umalis na lamang dito sa Eastridge at mapipilitan din siyang papiliin itong kanyang ina kung sino nga ba ang pipiliin at matimbang, ito bang si Carlos o siya na anak. Kaya yan naman ang ating pagkatutukan bukas mga kapuso dahil mas titindi pa ang ating mga aabangan at revelasyon dito sa Abot Kamay na Pangarap. Kaya yan ang ating pagkatutukan. Yan lang po muna at marami pong salamat sa inyong pananatiling panonood dito sa aking unting channel. Hanggang sa muli, bye-bye!